Welcome po sa another episode sa Kusina ni Junior. Ngayon, magluluto naman ako ng adobong pata sa pressure cooker. Ito po ang ating mga ingredients. Malinis na po yung aking paa ng baboy or pata. Gagamit din ako rito ng mamasita adobo mix. Pero hindi na rin po kailangan to. Gawa ng kompleto na po yung ricado. Sa akin lang po nagdadagdag po siya ng sarap. Laurel, pamintang buo, toyo, suka, sibuyas, bawang, sili, at brown sugar. Siyempre, kailangan natin ng pressure cooker at konting mantika. Okay guys, sa akin pong pressure cooker, ilalatag ko na po yung paa ng baboy or pata. Napakadali lang po nito. Isang lutuan lang. Sama-sama na siya. Lalagay ko na yung ating garlic, laurel, paminta, sibuyas, brown sugar, sili, suka, toyo, at ang ating adobo mix powder. Kagaya na sinabi ko kanina, hindi naman ninyo kailangan na maglagay pa nito dahil kompleto na yung ricado. Lalagay ako ng konting mantika para po medyo glossy yung kakalabasan ng sabaw or sauce ng ating adobo. At papalambutin na natin siya. Lalagay na ako ng tubig. Kakalahati ko lang siya sa pressure cooker. Tapos, lulutuin ko lang siya ng mga 10 to 15 minutes. Check na natin. Pinatay ko na po yung apoy. So niluto ko siya ng mga 25 minutes. Check natin kung malambot na po siya. So malambot na po siya, pwede na po siyang i-transfer sa isang serving plate or serving bowl.